Hello everyone! It's Nuie and I'm back with another video. And today, gagawa tayo ng back to school video. Actually, kahapon ko lang naisip tong video ito. And I think and hopefully maging helpful siya para sa inyo. So, sa video ito, ibibigay ko sa inyo ang tips and tricks and how I edit my ID picture. So, kung hindi nyo ako pina-follow sa Instagram, nag-post ako ng ID story ng before and after ng ID picture ko. Kaya ngayon, i-share ko sa inyo kung paano ko sila in-edit. So, ang tip number 1 ko, especially para sa mga girls, you don't really need makeup. Bakit? Dahil i-edit din naman natin sila after. Ngayon, nasa sa inyo pa rin yan if you want to wear your makeup. Pero suggestion ko lang, pwede kang magsuot ng very minimal na makeup. Then, i-improve na lang natin siya by editing. Kung wala kang makeup, dun talaga makikita kung gaano ka-strong ang editing skills mo. So, yung second tip na meron ako para sa inyo, any device will do. Pwede nyo gamitin ang phones nyo, tablets, iPad, webcam. Hindi nyo kailangan magkaroon ng camera for this one. Pero syempre, mas maganda if meron kang camera. Pero in my case, i-recommend ko na gamitin nyo na lang yung sariling phone nyo to take a photo. Tapos, kung cellphones nyo lang yung gagamitin nyo, i-recommend ko din na gamitin nyo na lang yung back camera ng phone nyo para high quality yung photo. Third tip na may ibibigay ko sa inyo guys, tripod. Sa video ito, tuturuan ko kayo paano magkaroon ng sarili nyong tripod or DIY tripod. Hindi nyo kailangan bumili, pero if gusto nyo, ito yung ma-recommend ko na mura. Nabili ko to sa Daiso. Yun talaga, dun talaga ako nakakita ng mura na tripod. So, hindi ko alam kung may mas mura pa dito. Hopefully, meron pa. And if meron pa at alam nyo kung saan makakabili, comment it down below. So, ito yung tripod na meron ako at the moment. So, ito, isang set to. May screw siya. Then, pwede mong magamit to. Pwede mong ilagay dito yung phone mo. And then, ito naman, for camera to. Ito, wala siyang ganito. Yung tawag dito, clip sa phone. I don't know. Pero ito, ganyan lang siya. Tapos na-extend. Ayan. So, ayun. Ito yung ma-recommend ko sa inyo sa Daiso. Para sila 88 pesos lang. Pero sabi ko nga sa inyo kanina, hindi nyo naman kailangan bumili ng tripod. And then, pwede din kayo gumamit ng selfie stick. Kung mapapansin nyo sa selfie stick, meron din siyang ganito. So, kung phone ang gagamitin nyo, you might need this one kasi helpful siya para ma-hold yung phone mo. Ngayon, if wala talaga, then ang tip ko sa'yo, gumamit ka ng stable na patungan. Yun talaga yun. Pwedeng table, pwedeng shoebox, pwedeng pillow. Guys, discarte lang yan para maging stable yung gagamitin mong device. Yung pang-apat na tip na may bibigay ko sa inyo guys, background. Kung mapapansin nyo, yung background natin ngayon ay white. Anyway, sa background guys, hindi naman kailangan talaga na white yung gamitin nyo. Pero ang kailangan nyo ay plain and light colored na tela. Ganun lang. For sure, marami kayong pwedeng makitang plain background dyan sa bahay nyo. So, make sure mag-search lang kayo, magtanong kayo sa family nyo, sa mommy nyo, kung ano yung pwede nyong gamitin. Baka may white wall din kayo, okay lang yan, gamitin nyo yan. Kahit it's dirty white, okay lang yan. Pwede kayong gumamit ng kumot, pwede kayong gumamit ng cortina, and anything na plain, basta plain siya, walang design, pwede nyong gamitin yun. Pang-lima, lighting. So guys, dito, kailangan hanap kayo ng angle kung saan hindi pansin yung shadow nyo or mas less yung shadow nyo. So, hanap kayo ng angle doon kasi kung mapapansin nyo, ito dito sa background natin ngayon, may shadow siya, diba? Hindi ko pa siya naayos. Pero ayan, may shadow siya. So, kapag in-edit nyo yan, medyo may hirapan kayong i-adjust. So, make sure na as much as possible, mas less yung shadow na meron ka sa background mo. Then, pang-anim na tip ko para sa inyo, kumuha ka ng assistant. Meron ka ng sarili mong lighting, may background ka na, may camera ka nang gagamitin, meron ka na rin DIY tripod, pero ang kulang, sino ang magte-take
ng picture mo. So, magtanong kayo sa family nyo kung sinong willing mag-take ng photo mo. Kung wala, edi bala. Hindi, guys, ganito. So, ayun, magtanong muna kayo sa family nyo. Baka naman willing silang tulungan ka mag-take ng photo mo. Kasi, honestly, guys, sobrang hirap. Kaya naman sa friends nyo, baka may willing sa kanila na tulungan ka para sa picture mo. O kaya naman, guys, na-recommend ko para naman to sa mga students. Mag-ask na lang kayo sa friends nyo, sa school, sa campus nyo, na mag-take sila ng picture mo. Kasi for sure naman, meron dyan sa campus nyo na plain na background. So, pwede doon nyo na lang i-take. Pero, ito na yung pinaka-last na may bibigay ko sa inyo. If wala talagang magte-take ng photo para sa inyo, ikaw talaga yung magte-take ng photo mo. Ganito. Kung back camera ang gagamitin mo, kunyari phone ang ginagamit mo, tapos back camera yung gagamitin mo, obviously, may hirapan ka makita sarili mo. So, gagawin mo, maglagay ka ng mirror dun sa harap ng camera na gagamitin mo. In that way, magre-reflect sa'yo kung ano ang look dun sa camera na gagamitin mo. Kung masyadong malayo sa'yo yung camera na gagamitin mo and may hirapan ka, ang gagawin mo, i-timer mo yung gagamitin mong device. So, if ayaw nyo gumamit ng timer, ang gagawin ko, if masyadong malayo sa akin yung phone para i-take yung photo, gagamitin ko yung earphones ko, then using volume up and down, dun ako magpa-press para makuha ko yung picture na kailangan ko. So guys, ito yung mga apps na kailangan nyo sa phone nyo. VSCO or ViscoCam, Snapseed, and PixArt. So, dun muna tayo sa VSCO. So, ito nga yung photo before. Hindi nyo na kailangan ng filters for this one. So, exposure na lang. Tapos, tataasan ko siya para maging bright yung itsura. Sa contrast din, I will do the same. Gusto ko maging dark, medyo dark naman yung hair ko. Ayan. And then, sa adjust, ginamit ko talaga tong adjust ng bonggang-bongga. So, gusto ko 1:1 lang. Then, straighten natin siya. Kasi kung mapapansin nyo, guys, parang tabingi yung ano ko, diba? Yung ulo ko, and then yung shoulder ko. So, gagawa natin ang paraan. Hindi ko alam kung paano. Gusto ko kasi straight lang din yung face ko. So, ayan. Siguro ganyan muna. And then, gamit tayo ng skew. Ayan, baka sakaling medyo lang naman umayos yung shoulder ko. So, next is sharpen. Okay. So, dito, siguro 2.5. Ayan. So, guys, depende talaga yan sa picture nyo, ha. Ito lang talaga yung ginawa ko. And then, sa highlights, medyo 2.5. Huwag kayong mag-alala sa ating blemishes. Ma-figure out natin yan maya-maya lang. Then, let's save that. Punta naman tayo ngayon sa PixArt. Ito talaga yung pinaka-favorite part ko. So, add ka lang ng photo by clicking this button right here sa baba, yung plus sign. Then, edit. And then, this one. Let's get this one. Punta ka sa draw. And then, click mo yung pinaka lower right button there. And then, hanapin mo ang soft light. And then, after that, click mo naman yung color chart. Click mo and then drag mo yung B. Ayan, sa 100. Tapos guys, yung paintbrush na gagamitin nyo, pwede nyo i-change yung size. Lakihan natin. Dahil ang aim natin dito, yung background mo. Ayan. Ganyan mo ma-achieve yung pang studio look na background. Ganyan. Ayan, white na yung background natin. Pero ang problema, may mga nakikita tayo sa blazer na part ko. Diba? So, yan. Click nyo lang yung eraser na icon katabi ng brush. Medyo liitan natin. Then, i-zoom mo. Tanggalin mo na lang. O, pag zoom out mo, maganda naman yung look niya. So, yun. Gawin mo lang din sa other side. Ito yung before, ito yung after.
So, next na gagawin nyo, guys, is beautify. Alam kong napakarami ng blemishes ko, so ito matatanggal na. Ito na ang solusyon. Ngayon, guys, kung gusto nyo ng automatic, gawin nyo yan. Ako, yun talaga yung ginawa ko para mas mabilis. And okay naman yung nabigay niya sa akin. Ngayon, pag kinlik nyo yan, yes, ayan, in-accept ko automatic. Meron pa rin ako nakikitang blemishes, mga unti na lang. So, doon, guys, kayo na lang yung mag-adjust. So, i-tap nyo na lang ulit. Ayan, ito yung before, ito yung after. Grabe, day, grabe. O, diba? Ayan, na-edit na. Ako, ayan, okay na ako dyan, guys. So, bahala na kayo if gusto nyo pag grabe yung edit nyo. Pero ako, okay na ako dyan. Apply. Okay, to save mo yan kapag kontento ka na sa pag-edit mo sa pics. Ngayon, guys, if hindi pa kayo kontento sa PixArt, punta kayo sa Snapseed. Yan, ito yung photo natin, diba? Punta kayo sa Tools, and then Selective. So, ito guys, kasi kung mapapansin nyo, ito perfect na sa akin to. Tapos, biglang dito, medyo hindi pa okay. Parang, mas darker tong side na to, kaysa dito. Ayan. So, ayun yung gusto ko i-adjust. Nakikita nyo yung difference. Muulan na. Click nyo yung area na gusto nyo pang i-edit. Yan, kapag pininch mo siya, makikita ka ng red. Yung red na yan, nag-i-indicate na dyan magkakaroon ng effect yung filter. Grabe, nawawalan ako ng words. Taasan nyo na lang yung brightness. I-slide mo lang pababa para makita tong options na to. Ayan, may contrast, may saturation, and structure. Ito yung before, ito yung ngayon. Before, ngayon. Before, ngayon. Ayan o, mas nagpantay na yung, mas naging even na yung pagka-white ng background natin. Ayan, nakikita nyo na sa screen nyo, ito ang ating before, ito ang after. Yan, sobrang laki ng difference, and natuwa ako lalo sa white na background natin. Kasi, ito parang it looks unprofessional. Then dito, boom, girl. Parang kang nag-studio. So, there you have it, you guys. That's how I edit my own ID picture. And yung tips and tricks na binigay ko sa inyo, guys, para hindi nyo na kailangan pumunta sa studio. So, please, huwag nyo kalimutan i-like tong video to. Mag-subscribe ka na rin if you're new here. And follow me on all my social media accounts, Twitter, Instagram, and Snapchat. I will see you guys on my next one. Bye-bye! So, ito yung tip number 1 ko. So, ang tip number 1 ko para sa mga girls, especially ang tip number 1 ko para sa mga